Kumakanta si Mami, siya daw yung inaantok, hindi si baby. Mga buhay Pilipinas, what's up sa inyo dyan? Welcome back sa isa pang Duwanta Vlog. I know it's been a few days since we uploaded. Wala tayong upload mga ilang araw na. Shanta has on her channel, so go check that out ang mga video niya. Sa vlog na to, we're gonna talk about something that people have been asking us online. And that question is, papabinyagan ba namin si baby Nitro? Ba dito sa Pilipinas, karamihan sa mga Pilipino nagbabaptize ng baby. Kasi karamihan sa mga Pilipino dito sa bansa na to ay Katoliko. Diba? Alright, so yan ang pag-usapan natin sa vlog na to. First of all, let's get started with our Duwanta intro. Our animated Duwanta intro. You're beautiful, you shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Oh baby, that's a fake cry. Yes it is. Nagpapanggap ka na, umiyak ka. Ano? Yes. KSP ka kasi. Kulangot sa pader. Yes, baby. Yes, kulang sa pansin ka lang, no? Yes. Sige, daddy pick you up na. Let's go! Woohoo! Yeah, you okay there? Yeah, you're fake crying, aren't you? You're pretending to cry. Yes, you are. That's not a real cry, baby. Nagpapanggap ka, na umiyak ka, no? Maarte ka na. Mana kay mami kasi. Maarte. Yes, nag-iinarte ka na. What are you trying to say? You're saying help. Oh, that's sleepy, baby. Hmm? Hello. Hello. Yes, very good. Hello. Hello. You say hello. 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 Hello, baby Nitro. Hello. Yes, very good. Woohoo. Woohoo. Hello. Oh. Oh, hello, baby. You're awake. You just woke up. Yes, you do. You okay? Oh, now he's back asleep again. Oop. Anong panaginip mo, baby? Parang may bangungot ka. What is happening to our attack? He's going crazy. This is how he wakes up. Parang his arms go crazy like. Oh! Okay! Woo! Nakakapagod magiging magulang. Alam nyo? Maging magulang. Alright guys, so yes, sagutin po natin kailan mabibinigan si baby Nitro at saan siya mabibinigan, sa dagat, sa Katoliko na simbahan, or anong sagot natin dyan siya. So diba dito sa Pilipinas, karamihan sa mga baby, they get baptized at birth or christened, no? Sa Catholic Church, ganun, alright? Yun! So, ang problema, hindi kami Katoliko. Problema ba yun? So, ibig sabihin, hindi mabibinigan si baby Nitro sa Catholic Church at hindi rin sa church namin kasi sa amin, hindi nabibinyagan ang mga baby. Ang babies, binibigyan ng pangalan. Yun yung tawag sa kanya, baby blessing and naming sa amin. Yes. So, hindi siya baby baptism, kundi baby blessing and baby naming. Yes, that's right, baby Nitro. So, yun. So, baby Nitro will get the baby blessing pero hindi siya mabibinyagan. Sa amin kasi, dapat at least 8 years old bago siya magpabinyagan. Age of accountability. Yes. Kasi may isip na ng right and wrong. Yun.
Di ba, bebe? Wala, basa yung Oo nga eh, sinukahan niya yung sarili niya. So yeah, Nitro will get baptized Look, Nitro. in the church pag 8 years old na siya. Look. Kung may nahiya buot, hawaray. Kung may buot na Look, hiya. Nitro. Look. Anong may buot na hiya sa Tagalog? May ano na siya. May ano? Anong tawag dito? May utak na. Napag-iisip, parang ganun. Ayun guys, so yan ang sagot. Madali lang no. Alright, he has to be 8 years old first. Kasi yung, depende sa religion, pero the reason for baptism sa amin is, ano, may record na siya sa church, and then, ano, ma-wash na, malinis ng lahat ng kasalanan niya. Di ba? Ganun yung baptism, no? When you go under the water, and you come out again, parang it's symbolic of nabuhay ka muli, no? Being born again, ganun. So, Nitro is, mabigat na siya, no? Oo. We took him to the doctor, Kung he's... kami ng pedia, na-double na siya ng weight. So, from 3.1 ba yun? Yes. Naging 6.1 na siya. 3.9 naging 6.1. Ah, 9 pala yun. Yeah, 3.9 naging 6.1. So, he's a chubby baby. At kami, He's over average daw for his age by 100 grams. Grabe, Ben. You're a chubby baby na. Alright guys, well, eto na po ang katapusan ng vlog na to. And kita-kita sa sunod na video ng Duwanta. Maraming salamat sa lahat ng supporters natin. Nagugulat siya kasi sumisigaw ka. So guys, we have a new uploading schedule now. Alright? Matagal na namin pinapag-isipan. So, we are going to upload every single day except for Sunday. Okay, so Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Gawin mo yan, Saturday. Alright? Mag-promise ako. Wala ka, huwag ka mag-promise. Promise, para okay, hindi mo- promise namin yun na every day except Sunday. Yes! May bagong schedule na ang Nitro, di ba? Nitro kami. Yes, we do. Nagtatanong sila what time kasi usually nahuhuli sila or ganun. Oh, basta hapon, mga 6 to 7 p.m. Philippine time. Talaga, minsan Yeah, 6 to- 8 ka na eh. Basta gabing-gabi may upload tayo. Except for Sunday. Kung wala sa channel ni Dave, punta lang kayo sa channel ko kasi may upload doon. Ganun. Alright guys, maraming salamat sa panonood and we will see you sa sunod na video ng Nitro! Bye Bye for now, bebe! Bye for now, bebe! Bye-bye! Ano ba yan?